Sambatan na si muallif, sambatan si muallif, lang niya, innama tafawatat manazilu arwahihim litafawuti rutabi ikhlasihim. Ang kanalang nga nagbita-bita, in manazil nila, tawin darajat, tawin kabutangan, sinruh nila, sabi si magbita-bita in ikhlas nila. At tawin amal ibadat nila. At tawain iman, at tawain ihsan. Amat tuin, lang tagbita-bita. Ngayon kaywanan, ini yaw na hikat sinsulga, ikadlaw sinsulga, pagkaturan sinarisikin nila. Hikat nila suba sinsulga. Yung kaya ba na maglunsulga si mga malaikat? Lupa duway aga. Si mga mas-mas limayan mga yan. Yung kaya ba na yaw naghahala, galing ko da kantil, mindahab, dahing hawulawan, alam sinsulga. Yung kaya ba na halaw babaw ng sin, ini manok-manok, lang tagat tungin wana niya. Yung kaya ba na haduhayang riwaya, bukun bihad, bukun halaw babaunan, sabi at hangtang sasakatan nila manok-manok yun. Pakain-pakain sa binrubo, yun sila naman. Na yung kaya ba na biya siya ragbus, biya dagbus lang ni manok-manok, kinyawan niya, pakain-pakain at yung kawaan niya, tumapo, halam sin suga na, tumapo. Atin niya, in mulakas, at tawing kahupuan niya, tungod mari pa mga syuhada, tanto tuod in sila buhin. Was nila, masabi in sila buhin. Tumag na amuin, matang kabuhin nila, hawak to yan. Ubus aun jasad suran nila, dahil halam sin surga, amo natuin, dahon nila mga rap Allah subhanahu wa ta'ala. Ubus magbita yung kabutangan nila, aun na higad sin surga, anarap sin surga, aun yun na, nagulong sila naman si mga malaikat, magdepende lang si bahasa, akusog si pag-ibadat nila. Biyatuin, ini lang kaalam, alam si mga ini syuhada. Lawan kita maraya, amuin, tumaasin darajat ta. Atawa, magsusungin tayo si butangan na tuadlaw mahuli, suwayra makusugon tayo pag ibadat. Yan ang sinasabot gazwat mu'ta, hawak to nasabi siyutay namin nila Zaid ibn Harisa, iwan Ja'far ibn Abi Talib, iwan Abdullah ibn Rawaha ridwanullahi alayhim. Hinto niya nasabil, bukad law rin kasabil kanila. Nasabil mo na Zaid, ubus nasabil Ja'far, hinapusan, nariyamin hinapusan Amir, nasabil amo na Abdullah ibn Rawaha. Alam si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kawakto ni Madina, biyasin kikita na yung pagkalo, imutumpain ini tuwig matan niya nag-istorya mga sahaba, biyaon lang niya naligad nila na sabi ni Zayd, sinublilo ni Ja'far, nautudlongin tuwa niya, nautudinlawan niya, nasipak siya lang niya nagtuwa, nasabi na siya, sinublilo sa biyaon lang niya Abdullah ibn Rawaha, nasabi na siya, yakto na sila lang na doon na lang sinsuka, ini ko, sapat sila mo amuin, ano ba? Na ipagpinda sinalam. Murak mo lang niya nagpinda, inbubutangan sintuin. Abdullah lang niya, at ayaw ay Zaid, taas lang yung darajat niya. Ja'far, magdalaw niya na utod, hindualiman niya. Pagbobo ka na, kami na si Paksya, magduwa. Siya nilaw na yun, maglunsula, maglupadiwan si mga malaikat, pakain-pakain ng kawan. Ang pulong niya Abdullah Rawaha, nakawawaklong na tiyuk-tiyuk yung darajat na rin haruha. Alam si mga sahaba ridwanullahi alayhim, may lang minum yan. Yung sampang sin Rasul sallam, amuralong niya amuin, nagduwarwa sa Diyas siya, lumungtod pa unahan. Amuratin pagpindan niya. Inambuok, kay pagduwarwa, pagtuwi, imasud. Inikarwa ang ikyan niya. Inikat to, pag nakita na duwa naligat din duwa amir, unahan,
Nabiya na ako nin pagduaruan niya. O sang pagdulansa nga na nagbalikin paran niya. Ba't siya sa'yo nagbulansang isa bakata? Tawag dito nagkita yun naman sila yung sinato na nagmiswaran. Masalin sila, mapagkang lupahan. Ang dawahan mga unong mga ibuhan, taon nila. Inato nila, kung gumatusib, inato nila. Ngayon natali sing kaiwanan, sumulat pa Madina, na ngayon tabang pararipos, na nagmiswarat man doon, law ni Abdullah ibn Rawaha. Kiyari niyo ang long niya. Katawain pa ko yan niya, amo na long na yung kiyari niya. Amo na long na yung syahada, ito ikaw masabi. Nadulan sa nga, nang pamingat siya magkaptang, ang iba ng buhok siya sa'yo. Muling kagimpayo ko sing kata, na wala na pangayong tatawang nga, natawarin posting na Madina, may nakapagkamo siya. Siya kalikita naman, naligat na yung duwa, nasabil na yung duwa, mano siya, magpagranggaw, nayanggaw siya. Nadulan sa nga, parang na, imasod siya ng bahay. Ang murat ng piyagbidan, nakababang tiyo yung darajan. Nabiya din, nawang sa upa, may ikaw, di ko magpuasa, hindi ba nag-miss. Iniwa mo nagpupuasa ka ta. Ikaw rin ko magtahadyod, iniwa mo nagtatahadyod ka ta. Magsanaw sa kang, lag, bawang hawan iwan. Ay makulang inibadat, makasod pala mo sinsuka. Yung panganali yung mga isa-isa, ano pati kabin ka? Yung ilong niya, mauro na ba alam yung dakwan? Isa ko lang mo rin di. Puno ka hati, ikaw rin ito kahawaan. Pasas hindi, ka magtahadyod, di ka magsamba ang duha, kulang lang yung sunat mo, mahanap kang pat sa Quran, di ka masya magtasbih. Inang mo maglangog sadya, magkulit sadya. Ialisuan, saramat niya buharis magtugna. Na may nagkulong mo na, gaya isa Quran doon, yun nagkati. Yan, tuwatasin niya mo kata. Magbigta, pang sa pa, maintong kataw, amir kato, ang kaadlaw na sabi. Sibo-sibo dahil bango siniya tuhan nila. Banga turo mo siya tagtagakan, sibo-sibo lang nasabi. Na nagbidda sa jamin haniyat siyang pangatay na silang katao. Why, ni-withdrawhan ko na, tawa. Nasabi na lang ito ay ba? Kung amurato. Para siya, namulan siya nakataan. Bang pangon, siya ay matasin na radya, ba't siya hindi mauhan? Siya namulan siya. Na nagduwaro ng pangatayan niya, lumong to datawari, namuratin na inagsabab, niya ba indarajat niya, tiyo-tiyo. Dahil nga, duwang katawiwan na nasabi, hawak na. Nabira sinaming kahalan na to. Kaya singkalan na. Narakala, mag-ino-ino ko lang mahiya ko lang mariralawang iso, kaya ko pasuro ni Sab. Kinasahig na ako. Nakakita mo yung kaya, parang natin malagaling ko rin ko nataas kanina. Na, ang pawak siya, maon na yung pagsusun. Minsan kita ang susuga. Maon na yung pagsusun. Bangin sa makulong mo. Sana rin. Minsan ka mag-request, Allah subhanahu wa ta'ala magbalik ko pa dun niya. Wahiro na rapat, di ka pabalik ko. Amo na sa aning katuruan sinamin parman. Amoin wala tahsaban ng ladin ang tutilo kisa bilid na amuatan balahiyaw ng darabin ng sabun. Amo na ning katuro. Abnaaw ning pagjawab sin Allah Ta'ala, iwan sin mga syuhada. Law sin kewan syuhada Uhud. Law sin kewan syuhada hadi rumauna, ay mga liyawan. Biyunong sila. Pagdatong nila pada sin Allah Ta'ala, ya pangayo sila sin Allah Ta'ala, pangayo na kamulong yung uning kabahay. Nanangayo na mo yan. Sakaling pangayo nila, bukod na yung mga pahanapan ni Matalaw si Shura at amin, kaya na naman nila. Yung pangayo nila, magbalik pa dun eh. Magbalik pa dun. Ay Allah Ta'ala pangayo pagka, na may ronda. Tira na ngayon din sinamuhin, sabay siya magkabalik pa dun. Nakatuwa sila piya pangayo sin Allah Ta'ala, yung kawan na magbalik pa dun eh. So, pinatalit nila, wang sila masabil magbalik, malipak pa yung mga. Kita nila min darajat Talaw si Shura. Maba sila magbalik pa dun niya, pagman sila masabil. Pagkamin nila sila mangayo, sa tayatan mo na sinulong Ta'ala, ingkatan sinagpakaluring adun din na makawalik na rin magbaki ba sinjasat niya balikan suway itindog inarikiyama,